For today's video, meron kaming ganap ngayon at ito nga yung Japanese pancake na nagte-trending ngayon sa Manila at nandito na sa San Luis. Kaya puntahan na natin ito, samahan nyo kami, let's go! So yun, nandito na nga kami sa San Luis Food Park. Ayan, tignan nyo naman, karakalata oh. Malaming tsuka namang Kempinak, diba? Kempinak makanya din Maraming tao at marami nagtitinda. Kaya parang dito ko na lang sa San Luis, parang nasa Pinak ka rin no? Tara, pasyalan na natin to at kumain. So yun, nandito na kami sa Japanese pancake. At kasama ko nga pala yung mahal ko, si Marian Rivera. Ayan, share out. Day off niya ngayon, syempre, kaya pinuntahan ako dito at nagbakasyon muna siya para mag-relax. Ayan, umorder na nga kami. Ayun nga pala rin flavor atin lang classic, ang buong premium. Atin lang cheese, yema, chocolate. At ito nga may order na Kevin. Ang in-order namin isang cheese at saka 3 yema. Gusto ko kasi yung yema para mas manyaman niya. Tsaka yung isa naman para mas maraming cheese favorite ng mahal ko. At ito nga, luto na yung sa amin at nilalapa ko na. Ayan yung mahal ko, kumakain na rin siya, sabay kaming kakain. Ang order nga niya ay cheese, ang akin naman ay yema. Guys, manyaman lapin, solid. So yun, hindi pa kami mabsi. Kaya nag-order pa kami ng mahal ko at nararap pa kami ulit. At ito'y bumili kami ng takoyaki, ang pinaka-favorite ng mahal ko, si Marian Rivera. Ayan, at ako naman nilalapa ko muna yung pancake dito na favorite ko talaga to. At eto nga si Dong yan. Nilalapa na yung mga pagkain na i-order nila. Ayan napaka-sweet naman. Yun lang, shish. Masipag TV.